channel, no? Pero karamista, no? Magkadulong naman kita sa inyo sa kilakang bahan, no? Sa ilong gulong. Una na itong nidulong sa inyo. Ini nga bahan na nagatikulo, ay kami nagapangabayagit na disini, no? Walay angay. Walay angay ang kamingaw, ang mapuyo sing walay kalipay pinihang buo ginapungka ginang sa walay pabuhay na pagkaaw udughan mo itulong na itulong na ang mga pagkakahal kay walaki sinaawa na makipahit sa nagkakagay kung ang luha kagsisino ay hangin ang sarang maawa na makipahit sa nagkakagay kung ang luha kagsisino ay hangin sa lumamapana inimang naluha gikan sa pagkakahal utughan ko itulong na itulong na ang mga pagkakahal kay walaki sinaawa na makipahit sa nagkakagay kung ang luha kagsisino ay hangin ang sarang maawa na makipahit sa nagkakagay kung ang luha kagsasampo ay hangin sa lumamapana inimang naluha ikan sa pagkakahal inimang naluha ikan sa pagkakahal
Okay, no? Ulit no. Una-una na tumutulong sa inyo na nagatigulo walay angay. Yan isa nga mga senior citizen nga mga ginakon lang, naging pangabay, no? Yari pa rin, no? Ang sa kampang no, nga nagatigulo ang buto sa Pistos. Subong butos ang pistis na walang lasing iluwi, sarang kong pagadang pa kay iningatuhan ko. Puno sing kalisdanan, butos ang kiskis ang katulad ko, nga sa iloy kagamay hinayaan. Sa diin ka na iloy ko, iloy kong pinaglangan, balik ka sa pupuhan, anak mo nasa kamhan, kay iningatugan ko. Puno sing kalisdanan, butos ang pistis ang katulad ko, nasa iloy katamay binayaan. Maayo pang mga kahoy sa mga kabukiran, basta hindi ang pagpamunga, kag may kapukanan, hindi pariho sa akong puno sa kalisdanan, butos ang kiskis ang katulad ko, nasa iloy katamay hinayaan. Maayo pang mga kahoy sa mga kabukiran, basta hindi ang pagpamunga, at may kapuganan, hindi pariho sa ako. Puno sang kalisdanan, butos ang pistis ang katulad ko, nasa iloy katamay hinayaan.
kusang pistis ang katulad ko, nasang ilo'y gagamay. Okay, no? Ito no, mga paano ang gindulot natin, no? Para sa mga senior citizen, no? Pinagin sa itong mga pinalangkagin na sakdagit sa sining atong kalingawan, no? Yara sa ibang mga banasyon, sa mga puso, no? Sanday, ma'am, nirikabar mo yara sa Florida. Subuman sa kanday, ma'am, Emeline Tipicusa, na yara sa New York, no? At sanday, ma'am, Hill Chances, no? At sanday, ma'am, Jima Muniba, no? At sa kahit ito dinis ko na, mayong gabila o yung mayong hapon ng Dasimo, sa Barangay Kalayo, Batuan. At kahit ito dinis sa Muniba, no? Kapiyak sang kuhan ni ma'am, Jima Muniba, no? Kaga, labi na gid sa itong pinalangga nga sakdagit sa sining atong kalingawan, no? Suporta, no? Subong diari sila sa buong sa Pilipinas, no? Sa subong sa Bacolod, no? Ngayong hapon lang sa kay Toto Edward Rivera, no? Nga nagapuli na siya dahil, no? Nagbakasyon siya din sa Canada, no? Nagbakasyon siya din sa Pilipinas, no? Okay to, ngayong hapon lang. Antes na magkita pa tayo, no? Yari na yung pila ka mga shout-out, no? Ikan sa tulong kultura. Ito, hingo ta. Tungod kay bala niyo na siguro ang klimas mo. Happy watching sa kayo ng Gemma. Bago lang tawag si ng Gemma. Subong ba? Sige, son ko na tayo. Manog uli. Naguro si ng Gemma. Hi. Why naman tayo ba nga nag-comment? Ang gusto mag-request kayo mag-comment, comment na. Ay, shout out ah. Ate, hari lang naguli ang durong atong sa inyo. Nang isa ka ba, no? Nagkakaroon ng ginbutang bata. Mapait sa mata ko, lumusok ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkatapo, kung hindi ikaw makita. Oras ang kahaponan mo, ngangalaw kahinomad na, kinagkapo ako kahaw, nagsabi mo kagkabalaka. Walay sabayan, bisan mo ako bayaan. Walay sabayan, putang-putangan, sukhan ko'y maging hilasan. Mamukot sa lang, buksan na lang sa panyong sigang. At ito ni mo po karoon, sa pagkong mong hinihungan. Walay sabayan, bisan mo ako bayaan. Walay sabayan, putang-putangan,
tilasan. Mamupot sa lalang, sa lalang sa panyong siya. Ito ni mo karoon sa pagmumong inigugma. At ito ni mo karoon sa pagmumong hinigugma. Okay no? Ito no, ang bahano nga nagatigulo ang ginbutang-butangan no. Diyari pagali no. Lang. Diyari pagali no. Ato ang butang-butangan. Diyari pagali ang bahano nga nagatigulo ang panyo sa Himaya. Ayaw kang magiging kalubong sa buhay. Samtang nagiging bukhan ko daw mabuka. Pahiri sa panyo sa Himaya. Ako ang kapungaw ng maamat ng magulang. Makita ko ikaw na nagahilihilo. Daw ginakuryente ang akong korason. Pilit ko maantos sa kapalimot, magtulog sa imo na nagabilis mo. Mag-ungay kita, tugtog ka tubang, maghigog malay, simwala katapusan. Hapos mo kaghapos ko ang manging talaksan sa matulog na gugma na huwagan. Kung gitman ang mag-abot na trahedya, sa likod mo lang ako na handa magsuporta. Hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta, atong nasaluhan ng anuman na problema. Makita ko ikaw na nagahiligan, daw ginakuryente ang aking korason. Pilit ko maantos sa kaungkalimot, magtulog sa imo na nagabilis mo. Mag-ungay kita, tugtog ka tugtuban, maghigog malay, simwalay katapusan. Hapos mo kaghapos ko
ang mangin talaksan sa matupod nga gugma nga huwaran. Kagkun manungit man ang magabot na trahedya, sa likod mo lang ako nahanda magsuporta, hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta, atong nasaluhan anuman na problema, atong nasaluhan kung anuman nga problema. Okay, no? Ano ito? Bahan mo yung dulog mo na ito. Sinyo, no? Siguro may si Vera, no? Shout out tayo. Mapahuay-huay man ang inyong alagad, no? Si ano, happy watching sa kay Angelo Tagakay, di sa may Gimaras Grantaw sa kana sumo. Sana. Okay na. Kaya mga duwag lang kantay, dulong na to sinye. Kaya regali no. Mapaililo ka pa? Ay makaililo pa ko ah. Ari ang bahan ng nagatigulo, no? Pis-pis. Nga nabilanggo. Wala ta sound out. Hello. Ari, ang pis-pis nga nabilanggo. Halos hindi matulog ang mga problema sa mga katauhan nga nagkapilit siya. Daw dili maantos ang pagsakripisyo sa mga tumuloy na tuman di kapigado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa kadumalahan sa atong gobyerno? Pangod sa pandemya naman kita ang nagpaghukaan ay isang pistis sa hawla na bilang ko. May gahulat pa ayhan nga kahilwayan nga ginatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaom magod, ang kasulhay aton namaan. Hindi lamang kita magtulad sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginatigana. Ay nagkasulat sa lamang sa tagsatag sa hugot na pagtuog pagsalig sa iya. Hindi lamang kita magulak sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginatigana. Kaya ang kaluwasan lamang sa pagsatag sa hugot na pagtuog pagsa. Kaya ang kaluwasan
Santag-satag sa kugot nga pagtuog pagsali hit sa iya. Okay na, umuyot ko na ang bahan no? Na nagatigulo ang tispis nga na bilang ko, no? Yan no, bilang mga tapusan nato ng dulong senyo, no? Para git sa mga senior citizen man no? Yari, ang nagatigulo, malakat ka nagat. Galing bayaan mo na ako, wala ka kadumpo sang kaluluta sa dulo. Ikaw ang natulong sang unang at nga pilit ka magkaon kung wala pa sa akong nga pagbanda. May nasumulan ka kay pisan sa pagkansyon ko, wala ka kagipara kapag kayan mong pugil. Umatis gusto ka kay dilim natong swerte sa isa kabisa. Idulog ko sa imo ang imo kahilwanan, isang nga mabugahan kat masakit sa duman. Ipangamuyo permi sa labing tanghalan, kamay na mahilayo ka sa mga kalalakan. Idulog ko sa imo ang imo kahilwayan, bisan pa nga mabukaan kat masakit sa duman. Ipangamuyo permi sa labing kamhanan, kamay nga mahilayo ka sa mga kalalakan, kamay nga mahilayo ka sa mga kalalakan. Okay, no? Dili na kita tutob, no? Kaya sambit kaya ano po kita karon, no? Tugtog naman sa kasunod ng linggo, no? Pasensya lang po. Pasensya lang guys, mga na-orientation tayo
Sir Giovanni Concepcion, happy watching. Ag sa kay Danilo Junior Villarin, may hapon te, orehe lang ko. Sa sunod. Sa sunod, bawi lang sunod ah. Okay, babay lang ang ayos inyo. Kaya may ikatuan pa ko.